No one. No one. Just... Hello? Share ko lang sa inyo ang trabaho ng isang katulong sa abroad. Habang naglilinis ng bintana. First time, no one watching. Baby, go.
Change muna ng water. Too much na, so dirty. We'll come back.
Baby ko, tawarin mo ko. Pag walang amo, kailangan linisin mo lahat. O, bintana. Need mo siyang tuyuin. Kailangan yung malinis na pantuyo. Kaso ang pantuyo ko is basang-basa na.
Yung amo ko, ang gusto niyang ipalinis, yung pangbintana talaga siya. Kaso pag matagal na siyang hindi nalilinis, hindi pwedeng gamitin yung Ajax. Kasi pag yun ang ginamit mo, yung bakat ng dumi niya, pag inano mo siya, pag dinilinis mo siya, babakat na rin sa salamin, hindi siya matatanggal kasi sobrang dumi na ng salamin. Siyempre matagal mong hindi lininis eh. Pwede mo siyang gamitin yung Ajax kung araw-araw mo siyang lilinisin. Kaso dito ang bintana namin mga 1 month, 2 months na hindi nalilinis. Kaya kailangan pag sa mga 1 buwan, 2 buwan na hindi mo lilinisin, kailangan talaga ng tubig. Pero ayaw ng amo ko. Ang gusto niya talaga is Ajax daw ang gagamitin. Pero wala naman siya dito, tsaka hindi niya kasi nakikita kung gaano ka dumi. Kaya ginagamitan ko pa rin ng tubig. Kesa naman bumalik siya dito tapos makikita niya pa rin madumi, mas lalong magagalit. Na-try ko na kasi before na talagang madumi siya pag nung pinagamit niya sa akin yung Ajax. Tapos kailangan palit ka ng palit pati ng mga basahan. Hala, bakit pala nagpapaliwanag ako? Dapat hindi. Pati ako rito. Bawal pala yun. Sinishare ko lang para alam nyo, pag sobrang talagang dumi, kailangan ng tubig. Pero pag hindi naman madumi, kailangan Ajax lang, okay na. Kasi ang bintana namin, talagang hindi ko yung nililinis. Nililinis ko yung buwanan. Mga 1 buwan. Tapos siyempre, pag nagpunta kami sa pagbakasyon, mga 2 buwan dito nalilinis. Bakit pala dito sa YouTube, hindi nakikita kung sinong nanonood, kung may comment ba. First time kong gumamit ito. Kaya hindi ko alam, hindi ko makita kung mayroon bang walang nagko-comment, walang hindi ko alam. Banda ko. Share ko lang sa inyo ang trabaho ng katulong sa ibang bansa. Ganito ang trabaho nila. Para alam nyo kung anong ginagawa namin mga katulong. Mamadaliin ko pa kasi marami pa akong gagawin. Medyo napahaba-haba na naman yung pag-dot-dot ko ba. Tataas-taas ko. Taas ba? Thank you for watching me. Ganda ng sports car sa baba. Mayaman yung may-ari. Need kong malinis yung doon sa taas. Bago i-dikit.
Mahirap. Madulas. Baka mahulog ako. Pulutin na lang ako doon sa baba.
38 minutes. I think it's enough. Thank you for watching. Hindi ko nga alam kung paano magtapos.